Hello mga pasayan yan. Saniyan sa inyong maayang higala ang inyong ide pasayan Jolena Balaleng na super kalabing siyang bayhana. And welcome back to my self-love channel. Channel. Pag lumingon ka, akin ka. Hi! Mana siya? Oh, karang siya. Musiman siya. Ay, no? Kasi ano to? Ano ba? Still may nagbayad na sila Lloyd. Ano ba kayo magkurunik? Oh, mga spark. Ano ba siya? Wala pa sa tawi ron. Kapalapal na kahantot na ron. Nakita karon sa SM Seaside ang mga madam naka-day off na. So nag-shopping sila. Diba? Pero window shopping na. Pero may budget. Chimbo ko mo. Asap tong 45 ra ang kwarta. Lamig eh. Bayad. Wash and cash. PM, credit card lang po mo. Ano niyan sinusot? Pag-withdraw na lang din na. Pila na ito ni Ay? Lawat? Oshi! Ayan, ganti. Uno, kung naman nagpag ko na sa ito siya. So, kasi tagpuan na rin. Natay na lang. Hindi ko mo gamit. Gamay ako na pa ina. Ilan yung babarati naman din. Blue color sa kailan sa 100. No, nilog ka naman. Oh, isang ulo ay doon. Mau itong One Piece and Diba? Dapat follow lang. Walk talaga dito. Outstanding ay. Here at Iba, tapo ba na pisyon? Taliwaling laot sa mga luha. Tila na baliling layo-layo. Sitang kay baliling pasibuto. Pagkabulang baliling di matuyo. Puro kau baliling pamalayo. Kung ikaw baliling ay mawala. Kung ikaw baliling di na makita. Tugma ko baliling agahula. Taliwaning lahog sa mga luha. Mutya ka baliling sa kataho. Tinggas ka sa puting baybayo. Lugma ko baliling nagahula. Taliwaling lahog sa mga luha. Mutya ka baliling sa talagsaong katahom. Ikaw timgas bagay sa maputing baybayon. Kan minsan kasing-kasing ikaw pang ano yun. Kay pelas ka nga ang igod ang kunon. Mutya ka
kabiling sa talagsaong katahom. Ikaw team gas, hawis na maputi nga baybayon. Kanbisan kasing-kasing, ikaw panganiyon. Kay pilas ka nga angay good ang puno. Ugma ko baliling nagahulan. Taiwaning laog sa mga luha. Mucha ka baliling sa katahom. Tingas ka sa puting nga baybayon. Ugma ko baliling nagahila. Taliwaling laog sa mga luha. Meron to 25K. Ito, tingkalo. Wak man. Wait ako. Kung mag-shopping gani, dapat ingani mo. Kaya para dili halata na kay 1M sa bag. Nalala na siya, pero grabe. Habit na 1B ang kwarta sa bangko. Thank you. Dami feeling siya ba? Bigit niya sa mga free time. Kaya na siya, yun ako siya. Kailangan nila ko mga, kung ako rin sa rugod sa tao, na ay 1M, pwede lang pa na. Pag nag-shopping ka, dapat meron kang dala na sarili mong bag. Para Taliwaling laog sa mga luha. Mucha kabiling sa talagsaong katahom. Ikaw team gas, bagay sa maputi nga baybayon. Kan minsan kasing-kasing, ikaw panganiyon. Kay pilas ka nga angay good ang kunon. Mucha kabiling sa talagsaong katahom. Ikaw team gas, hawis na maputi nga baybayon. Kan minsan kasing-kasing, ikaw panganiyon. Kay pilas ka nga angay good ang Kaya dapat na 100. Palitan mo itong corn na 110. So, pila na, binta na lang. nagmakaot siya. Mukhang siya kuhan. Itulikan. Ang mga bambam, din na sila kwarta doon. Nano. Asa mo Adidas? Asa mo Adidas ka chinilas? Ang mabayanas gani, kawat sa mga kawas. Mga airbook mo. 165. 145. Pila mo kwarta? Okay, nakuha na gani. Gusto siya maghukad. Allah. May positive egg sa bukong. Sa pamanten. Piso sa? Mucha ka baliling sa katahom. Tingas ka sa puting nga baybayon. Ugma ko baliling nagahila. Taliwaling laog sa mga luha. Tila na baliling layo-layo. Sitang kay baliling pasibuto. Pagkabulang baliling di matuyo. Puro kaw baliling. Simpang umpra dila na. Para sa baby. Kasi iba na talaga pag mami na.
I hope nag-enjoy mo sa akong video. And if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button. Huwag i-click na lang kung saan ang notification bell para ma-update ka sa akong mga latest videos. Kung mga pasayan yan, kung na akong mga ideas or mga suggestions kung saan ang papakita ng self-love, please comment down below para atong matagos sa akong mga maabot na mga videos. And mga pasayan yan, always remember that learning to love yourself is the greatest of all.